Ayan, kitang-kita naman mga ka-warriors, yung aking puting buhok. Ayan, dito sa side. Ayan, meron yan. Ayan, medyo madami na yan dyan. Tapos dito rin, ayan, medyo ito yung pinakamarami. Ayan, dito sa side. So, ito-try natin mamaya yung product. 20 to 30 minutes, antayin natin. Makikita natin yung result. Hello mga ka-warriors! Welcome back to my channel. It's me again, Powell D. So, today's vlog guys, may isang product naman tayong i-review. Kagaya ko na problema sa puting buhok. Yan, ayan guys, yung puting buhok lumalabas na. Ayan o, sa side. Yan, ang daming puting buhok. Sa kabila, meron din. Dito. Ang dami. So, naghanap naman ako ng isang product sa may Watsons. At saka ito yung nakita ko guys. Ita-try natin yung product na to. Yung Lux Organics Black Hair Color Shampoo. Yan. Ito siya guys, yung ating product. Ito siya mga ka-warriors. Yan. Ita-try natin to 15 to 20 minutes. Makikita natin yung result. Ito guys is for men and women. So, pwede siya sa lalaki at saka sa babae. No ammonia. Full gray hair coverage ang nakalagay. So, titingnan natin kung talagang effective yung pangkulay na to. 15 to 30 minutes later. Tapos, meron siyang keratin with argan oil. Yan. Take note guys, argan oil. Tingnan natin talaga yung product na to. Kasi nagandaan ako kanina. So, yung price nito guys is 49 pesos lang siya. 49 pesos. So, kagaya ko ng mga maliit or maiksing buhok lang, pwede na isang sachet. Yung isang sachet cost 49 pesos. So, marami na siya. Nakamix na siya sa loob. Ayan. So, mga ganitong flexing buhok guys, isang ano lang. Isang sachet. Okay na yan. Marami na to. So, meron siyang kasamang gloves dito sa likod. Ayan. Ito yung gloves. Ito guys, yung gagamitin natin mamaya, yung gloves. Dalawa to, left and right. Tapos, bago kayo mag-apply nito, basahin nyo muna yung hair niyo, tapos mag-towel dry kayo, patutuyuin nyo bago mag-apply. Pero bago kayo mag-apply guys, mag-use ng product na to, mag-allergy test muna kayo, kasi iba-iba yung skin type natin. Baka allergy kayo sa product na to, mas maganda maging safe muna tayo. So mag-allergy test muna kayo. Kung hindi naman kayo allergy, pwede nyo gamitin to. Okay? So, umpisa na natin guys. Kasi ako kanina eh. Naka-shower na ako kanina. So, nagpati ko ng buhok. So, try na natin tong product na to. Ito yung gloves. Dalawa siya. Yan. So, isa lang muna guys ang gamitin ko. Kasi ito mamaya, pag-aanlaw ko, ito naman ilagay ko sa right hand para iganon ko sa buhok ko pag nag-aanlaw na ako. So, isa lang muna yung gagamitin natin na gloves. Yan. Tapos, ito yung ating product. Yan. Gugupitin lang natin dito sa side. Meron din akong gunting. Ito, gugunting lang natin dito. Side. Tapos, hindi na siya kailangan guys na kuha ka pa ng bowl or yung brush para halo-haloin kasi nakamix na siya sa loob. Konting gano'n lang sa palad mo or sa daliri mo, tapos i-apply mo na siya. Yan. So, ito papakita ko sa inyo. Ito po yung kulay niya guys. Yan. Una white siya kasi hindi pa siya masyadong nahalo. Yan. So, ito siya guys. Ito siya. So, i-mix-mix lang natin ang ating daliri. Ayan. Pag na-mix na natin sa palad, i-apply ko lang siya ng ganyan. Kasi shampoo daw siya eh. So hanggang bumula, hanggang i-ganon-ganon natin siya. Lagay natin sa may portion na may white. Maglagay tayo uli. I-mix natin. Tapos dito naman sa side. Ewan ko ba bakit dito lang sa kabilang side yung marami ko ng mga white hair. Pero kahit walang white, sasakupin na natin lahat.
para maging pantay. Kahit mag-isa ka lang, pwede mo na gawin to, mga ka-warriors. Isang kamay lang, pwede mo na siyang gawin. Hindi na kailangan maghanap ka pa ng partner mo na maglalagay doon sa buhok mo. Kahit ikaw lang. Napaka-easy. Hanggang likod, lagyan na natin. Yung iba gustong gusto may white hair eh. Ako kasi bata pa ako, meron akong white hair, hindi ako sanay kaya every month nagkukulay talaga ng buhok. Depende kasi doon sa pagtubo ng buhok mo, kung mabilis tumubo yung buhok mo, mabilis din siya lalabas yung white hair kahit ano pang pangkulay ilagay mo o i-apply mo. Pag mabilis tumubo yung buhok mo, mabilis din lumabas yung white hair. So ako kasi guys, every 2 months ako nagkukulay ng buhok. Kasi medyo mabagal lang humaba yung buhok ko. So dahan-dahan lang din lumalabas yung mga white hair. Medyo marami pa. So dito naman tayo sa gitna. Parang nagsha-shampoo ka lang. Yan, bumubula na siya. Huwag natin tigilan guys muna. Ganon-ganon natin ang ating daliri hanggang malagyan lahat. Yan, lalo na dito kasi dito talaga maraming tumutubo lagi sa side. Ubusin na natin to mga ka-warriors kasi sayang. Kaya pag medyo maiksi lang yung buhok mo, isang sachet, okay na. Pero pag medyo mahaba-haba yung buhok niyo mga ka-warriors, 2 sachet. So nakakatipid ka kasi isang sachet nakakamura ka pa, 49 pesos lang siya. Excited na ako makita yung result guys. Yan, mayroon pa konti talaga. Sayang. Sisimutin natin para sulit. Simot na simot. Yan. Tanggalin ko ng ating salamin kasi dito sa side di natin nalagyan masyado sa ilalim. Mga 2 to 3 minutes mga ka-warriors, gaganyanin nyo siya para yung mga ilalim, mga sulok-sulok na buhok malalagyan. Yan. That's it. Yan, lahat meron na. Yan, bumubula-bula. So, yun guys. Mga ka-warriors,
Nalagyan na natin lahat. Ayan, may nagbubula-bula pa. Pero dito sa side, ayan, nakikita nyo, umitim na siya. Yung kulay. Ayan o, medyo sa gilid meron na siya. Pag nawala kasi yung bula, saka pa lang siya mag-iitim. Okay, pag bumubula-bula siya, ibig sabihin, yung itim, hindi pa siya dumidikit. Pero pag nawala na yung bula, saka siya umiitim. Ayan o. So, nakikita natin yung ebidensya. Ayan. So, ito nalagyan na natin lahat. So, ayan mga ka-wires, antayin natin ng 15 to 20 minutes. Titingnan natin yung result. Kaya, abangan nyo guys, abangan nyo mga ka-wires. After nito, after ng 20 minutes, papakita ko yung result. So, kita-kita tayo mamaya mga ka-wires. So, abangan nyo ako sa pagbabalik. So, hello mga ka-wires, after 25 minutes, nagbabalik po ako. Ito na po yung result niya. Ito na siya mga ka-wires, after 25 minutes, hindi na siya bumubula-bula. Ibig sabihin, pwede na natin siyang alawan. Yan, kasi hindi na siya bumubula-bula. Ayan, wala nang bula. Tara na. Alawan na natin mga ka-warriors. Excited na ako makita yung result. Pero tingnan nyo. Yung dito ko umitim. Ayan, umitim. Tapos yung plastic ko, after 25 minutes, umitim na rin. Ayan, so, ibig sabihin, isang senyales na talagang effective yung product na to. So, mag-aalaw muna ako mga ka-warriors. Excited na ako makita yung result niya. So, ayan mga ka-warriors, nakapag-anlaw na tayo. So, ayan. Nakita ko ng pagbabago mga ka-warriors. Wala nang lumilitaw na puting buhok. Ayan. Itim na lahat ulit. So, ang masasabi ko sa product na to, napaka-effective. 20 to 30 minutes, talagang iitim na ulit ang puti nyong buhok. So, na-recommend ko to guys sa mga naghahanap or nagtitipid, pero sulit na sulit. Ito ay 49 pesos lang siya. Mabibili nyo po sa may Watsons. Kahit sa ang Watsons, sa SM, buong SM, meron. Madaling hanapin, kayang-kaya ng bulsa. Yan, murang-mura. Ito siya uli guys. Yung Organics Hair Color Shampoo. Ayan. Nakikita nyo ng result guys, di ba? Very good. So, saklayin lang natin. Parang hindi lang ako nakaano ng puting buhok ha. At saka mabango pa siya guys, mabango siya mga ka-warriors. Dahil siguro sa argan oil, kaya siya bumango. At saka lumambot. Lumambot ang aking buhok. Okay. Hanggang dito na lang guys ang ating pagre-review sa isang product na naman. Dagdag pogi points. Kasi importante yung buhok eh. I hope you like this video. And don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Powell D. Thank you so much guys. Bye-bye.